Hello guys, ang gagawin natin ngayon ay Lexus LX 570. So ang problema nito ay yung mag-crank. Wala siyang check engine light. So ito guys, try natin iyon. Ayan. So ayan guys, yung kanyang mga indicators. Wala siyang check engine. At saka nagbi-blink yung kanyang for low. So wala tayong problema dyan sa kanyang for low. Off ulit. Ayan. Start. So apakan natin brake pedal. So ayan guys, wala talaga, ayaw mag crank. So subukan nating makipag-communicate sa ating gamit na computer. Lexus, ayan guys, Lexus automatic selection. Our VIN reading failed. So hindi tayo makapasok, hindi tayo makapag-communicate. So ang gagawin natin ngayon guys ay i-check natin yung kanyang fuse box. Nasa left front of engine bay. Titignan natin yung mga fuse or relay. Check natin. So ayan. Ayan guys. So ito yung kanyang fuse box. So ang gagawin natin ngayon guys ay hanapin natin yung EFI relay. Ayan. So meron tayong EFI relay. Ayan. EFI relay number 2. Pagkatapos mayroon siyang ST at saka C/open. So ito yung circuit opening relay. So ito guys yung kanyang relay. So ito yun guys, EFI number 2 at saka circuit opening relay. So titignan ko kung may kuryente dito guys. Ayan. Ito yung circuit opening relay. Ito naman yung EFI number 2. So check natin yung voltahe. Ayan, tanggalin natin yung circuit opening relay. Ayan. So titignan natin yung kanyang voltahe. Tapos i-on natin ang ignition. Ayan. Ayan guys, naka-on na siya. Dito ay dapat magkaroon ng 12 volt.
Wala. Wala. Dito naman sa isa. So, wala lahat. Ayan, meron siyang 12 volt. Pero wala siyang ignition on. Dapat dito ay magkakaroon. Wala. Wala. So, titignan natin sa EFI. Yan, EFI. Dito sa EF. Ayan. So, ito yung kanyang EFI. Tignan natin kung may voltage. So, meron siya. Meron siyang 12 volt battery. Dito wala. So guys, ito yung nagloloko. Ito yung relay. Ngayon mayroon siya 12 volt. Ayan. So pag mayroon yan, magkakaroon din to ng 12 volt yung isa sa circuit opening relay. Ayan. So pagka kinabayaan ko ng relay yan, magkakaroon ng 12 volt dito guys. Ayan. So under na siya. Tingnan natin, lagyan natin ng relay. Ayan. Ground siya ngayon. Pag nilagyan natin ng relay, ay magkakaroon siya ng 12 volt. Ayan guys, di ba? Nagiging 12 volt siya. So dito sa kanyang EFI relay number 2 ang nagloloko dito guys. Pero ang pinagmula ng relay nito, ang pinaka main supply niya ay nandito sa kanyang main relay. So dito guys, papakita ko sa inyo kung paano siya nawala. Ngayon mayroon siyang supply. Pagka ginalaw-galaw ko yan, mawawalang supply dito. So okay na siya guys. Naglulus lang dito sa may kanyang main relay. So subukan natin pandarin. Pakabit natin yung EFI relay. Ayan. Ayan. Ayan, nakabit na yung kanyang number 2 EFI relay at saka circuit opening relay. Papandarin na natin. Ayan, mayroon na rin siyang check engine guys. So automatic under na to. So i-off muna natin. Tapos i-on ulit. Ayan guys, under na. So nagka-crack na siya. Start natin ulit. Ayan pa siya. Ayan.
So ngayon nagka-crank siya pero hindi pa rin siya umandar. So may mali pa rin sa mga relay. Ayan. Ayaw pa rin. So i-check natin ulit guys yung kanyang relay. Titingnan natin yung EFI relay. So tatanggalin muna natin itong kanyang number 2 EFI relay. Ayan. At kukuha tayo dito sa kanyang front fog lamp. Ito. Ayan. Hihiramin natin yan. Tapos ilalagay natin dito. Sa EFI number 2 relay. Ayan guys. So ito yung front fog lamp relay. So kinabit ko dito sa number 2 EFI relay. Ayan. Start natin uli. Kanina guys ay hindi siya nagka-crank na pagkatapos nating pinalitan ng isang relay. So itong relay guys ang nagluloko. So naglulos dito sa loob. So nilinis ko lang. So ang trabaho nito guys ay magbibigay supply sa mga relay. So ayan guys, papanda rin natin. Problema nito yung kanyang relay. So nagluloko yung kalang relay. So ito guys, naka-on na siya ngayon. I-off natin ulit. On. And start. Ayan, okay na guys. Off natin ulit. Try natin kung under ulit. Ayan, okay na. So yun lang ang naging problema guys, yung kanyang relay ay nagluloko. So siguro may dumi sa loob o alikabok, kaya ang ginawa ko ay nilinis ko lang at yun, umukay na. So guys, ito ang dahilan kung bakit ayaw gumana, dahil ang pinaka main relay ng ECM, ito ang nagbibigay supply sa, ayan, ito yung pinaka main relay, ito ang nagbibigay supply sa number 2 EFI relay. So ito yung number 2 EFI relay. Kapag nawala ang supply dito ay mawala din ang supply sa circuit opening relay. So kapag nagkakaroon ng supply dito sa number 2 EFI relay, ay magkakaroon ng supply dito sa circuit opening relay. Pagka ito naman ang nawala at nagkakaroon lang dito, so maaaring hindi rin siya mag-start. Dapat ang FI number 2 relay ay magkakaroon din ng kuryente. So dapat itong dala na to. Ito lang mga naging problema guys. Itong FI number 2 relay at saka circuit opening relay at saka itong main relay ng fuse box ang dahilan kung bakit ayaw mag-start na wala ang check engine. So kaya hindi nagka-crank din minsan.